Kamamagkaan na. Magkaong ka di. Lunes. Hotdog. Dasan hotdog, walang hotdog. Puno. Sa panglagayan. Ayun po, tapos na akong magluto. Ito yung naluto natin, oh. Isang planggana, isang kaldero, 4 na kasirola. 4 na kaserola. Pirang kilo sa orig? 110 kilos na baboy, kalderita, igado, kalderita, igado, minudo, amoy, 110 na baboy. At yan po, dito na ako sa bahay, nakauwi na ako at tapos na akong magluto doon sa kapatid ni Papa. 110 kilos na baboy yung ating niluto. At maya maya naman dito naman sa bahay magluluto. Inagaan ko talaga doon para dito rin makaano tayo. Yan, lulutuin natin maya maya. Kamarinit na. May kalderita. Ito kalderita. Ay, dinuguan. Op, igado. Mamarinit na rin. At dami nagsasayawan dyan sa labas. Di na ako dumaan kasi may mga lasing na. Ha? Ayaw. May nag-away na pala. Di na tayo pwede sa mga ganyan-ganyan na ano. Ayan, good evening mga kaparin Jason. May nakamarinit na tayo. Igado, kalderita, yung minudo. Ay, kapatid ni Papa. Oh, extra ka mo. Hi guys, happy fiesta! Kawai. Dito ko sa kapatid ni Papa nagluto. At bukas doon ako sa bahay ulit. Luto na yung adobo sa asin. Dadalhin sa Maynila. Dadalhin. At piprito ko ng pata. Dadalhin din sa Maynila. Mga pinsan ko. Ito pala doon. Amoy! Na. Dahil lang mo. Dito po kami sa yung pata. Kinango na. Patad. Kinuha na eh. Kinuha dun sa kakawalin. Pinasok na sa loob. Amoy! Amoy! Ilalagay naman yung kalahating ulo. Ito kalating ulo eh. Lalagay sa kawali. Parang Jason, kusinero ngayon. Amoy! Huwag niyo kakalimutan. Ito kalderita. Unang salang. Kalderita. Iba ka. Meron na. Rirangan ting. Kamu na nga oh. Hindi mo ginangaran kaya kung nagulog ko. Bali na, balutin mo ako. Jem, butang nga dara na ito na Jem. Kuan butang sa plastic. Yan, luto na kalderita. 1-0. Madilim. Igado na sunod. Igado sunod. Igado. Dalawa na. Igado, kalderita. Minudo na sunod. Ay, last ball.
Kung Maria Etienne. Ay, ano na kung kita sa tagpuloy, hindi ako makapaganda, ako naman, ay, sila ko tuloy na kung wako. Gaman sila laki ko, narapin, hindi ka makapag-uuli. Pauhuli. Minudo. Last ng salang. Nagkakaisipan mo na mag-abroad. Ayan. Madagos. Minudo. Palas. Madilim, di ko dala yung ilaw. Ay. Oh, arin. Pamilya ko manipili. Felis na. Kan, di ba? Oo. Mga kuha mo lang sa vlog. Nagbablog man. Si Ronaldo. Oo. Sa Francis. Nakabutog ko. Yan, tapos na yung minudo. Okay na. Pangadana. Tapos na. Aswang. Belum ko ba niya isang buto? Eh, di na nagkaw sa titas. Kubalon. Eh, siya belum nila kung mga piliya di. Kalamtugkan to yung burangan to. Di na nagkaw to. Yan, tapos na yung minudo. Pahinga na. Sasaing na lang. Time check, 2:45. Dasa na hasdog. Nasa hotdog, ulang hotdog. Puno. Sa panglagayan. Kamu magkaon na. Magkaon ka di. Lunes. Ayun po, tapos na akong magluto. Ito yung naluto natin, oh. Isang planggana, isang kaldero, 4 na kasirola. 4 na kaserola. Berang kilos orig? 5 110 kilos na baboy. Kalderita. Igado. Kalderita. Igado. Minudo. Amoy. 110 na baboy. At yan po, dito na ako sa bahay, nakauwi na ako at tapos na akong magluto doon sa kapatid ni Papa. 110 kilos na baboy yung ating niluto. At maya maya naman dito naman sa bahay magluluto.
Inagaan ko talaga doon para dito rin makaano tayo. Yan, lulutuin natin. Maya maya. Kamarinit na. May kalderita. Ito kalderita. Ay, dinuguan. Hindi, sabi, dinigbon. Op. Higado. Mamarinit na rin. At dami nagsasayawan dyan. Sa labas. Di na ako dumaan kasi may mga lasing na. Ha? Ayaw mo. May nag-away na pala. Di na tayo pwede sa mga ganyan-ganyan na ano. Sayawan. Amo. Yan, simula na pagluluto. Di kinuha yung blower ko doon. Ayan, start na. Unang lulutuin ko ay dinuguan. Tulong kami ni Papa. Hindi kinuha ng kapatid ko yung ano, yung blower ko. Saan na lo? Oh, mga taba. Doon sa kabila ay tapos na ako magluto. Malaki yung tinatay doon. 110 kilos. Dito sa bahay ay naman 30 kilos yung binili nila. Tinugo. Lupit, grabe pa yung sayawan doon. Yan, tostado na yung ano, lamang loob ng baboy, lamang loob yan. Masarap pag natutusta. Oh, putok-putok na. Yan, tostado na yung ano, nga dito ka. Saging saba. Ito, lalagay ko na yung ano, gata. Yung ginugan sa amin sa Bicol ay ginagataan. Yung iba naman, gisado lang. Nagsasayawan pa sa labas. Malapit lang kami sa ano, sa court din. Paglabas sa kalsada ay ano na, court na, sayawan na. Si Papa lagay na sibuyas. Ano, malambot na. Pwede nang ilagay yung dugo ng dinuguan.
1 point, ito na yung ano, dinuguan. Amoy. At yan po, pangalawang salang. Yung ano, yung dinuguan ay luto na. Bali, kaldereta naman tayo. Ay, igado. Igado. Kunin natin yung sibuyas at saka bawang. Op. Bawang at sibuyas. Igado. Ay. Sila naman babanat. Kaya muna. Haluin mo na yan. Mikos-mikosin mo na yan. Ha? Gulay. Ito ah. Kanin pa lang, suko. Baggy beans. Moy. Hingo po na. Ay, ginutan na Torino? Hindi pa. Ayun po. Harukan? Ayan, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat. Bye-bye.